Bitiw bilang Senate President, humarap naman kanina sa media si Senator Mig Zubiri. Dito niya inilita niya kung bakit siya pinalitan na makasamahan sa Senado. Oo, bakit pinalitan si Zubiri? At live mula sa Senado, nasa frontline ng na balitang yan, si Ria Fernandez. Ria? Hindi tama ka dyan. Sa pagharap nga niya sa media kanina, inamin ni Senador Mig Zubiri na masama ang kanyang loob kasabay ng pagbibitiw bilang leader ng Senado. Ayon kay Zubiri, miyerkules pa niya nalaman na nag-usap-usap na ang ilang senador para patalsikin siya sa pwesto. Oh, grabe, no? Mga senador, nag-usap-usap na para patalsikin. Masakit yun, di ba? Masakit yun. Hmm. Pero ang mas kinasama raw ng loob niya, hindi ang pagbaba niya sa pwesto, kundi ang mga kasamahan niya na nagpahayag pa raw ng suporta sa kanya, pero tinalikuran din siya kalaunan. Yun. Eto, ako ha, to be fair with Zubiri hindi ko po siya pinoprotektahan at alam naman na ninyo na hindi natin siya uh, gusto. Okay? Pero sa parting ito, nauunawaan ko po si Subiri. At alam kong nauunawaan nyo rin. Hindi siya nasaktan yung tatanggalin siya sa pwesto. Hindi yung pagbaba niya. Ang masakit sa kanya, yung nagsabing susuportahan siya, pero hindi. Tandaan nyo po ito. Masakit. Ang nakakasakit sa isang tao ay yung malapit sa kanya. Kasi kung ang manlolo ko sa'yo, wala kang pakialam. Kahit lukuhin ka niyan, kahit asaran ka niyan, kahit tirahin ka araw-araw, wala kang pakialam. Pero yung naging close mo, nakakala mo kaibigan mo, nakakala mo parehas kayo ng pinaglalaban, akala mo parehas kayong vlogger na matino, akala mo parehas kayo ng uh, direksyon, akala mo kaibigan mo, akala mo uh, katiwala mo lahat. Pag yan, sa sa'yo, masakit yan. At iingat po tayo. Lagi natin kakaibigan, titanan to, mapakaibigan, Mapaka-trabaho, mapaka-negosyo, mapaka-politika, mapaka-blogger, mag-iingat kayo sa traidor, Kasi ang traidor walang iniisip yan kung hindi sarili. Walang ka kaibigan dyan. Kaibigan ka lang yan pag may pera. Kaibigan ka lang yan pag may pakinabang. Pakaibigan ka lang yan kung meron siya na, na, nahihita sa'yo. Pero pag wala na silang pakinabang, katulad na nangyari dito kay Subiri, tapon ka. Para sa kanila, tae ka na. Alis, you're out, ayaw mo sumulod ayaw mo magpadikta, tsupi. Diba? Masakit yun. Bakit kaibigan niya itong mga to? At sinabi, susuportahan siya pero nilaglag siya. Pero tatandaan po natin, subiri, alam ko mataas ang posisyon mo. Pero subiri ka lang compared kay BP Sara. Si BP Sara nga trinaydor di ba Real talk po. Parte ng unity ang unit team nilalaglag ngayon si BP Sara. Okay? Hindi ko minamalita posisyon ni Subiri. But if you compare to BP Sara, na talagang sila, siya ay kalahati ng unit team door. How much more you? Kaya kayo, kayo mga nasa kabila, huwag kayong pakaasa na lagi kayong nasa ibabaw. Kung nagawa yan kay Sara, kung nagawa yan kay Subiri, kung nagagawa yung magsuspindi, nasususpindi ang magpapayag na politiko sa maaisug. Matatanggal, bubulat-latin ang kaso. Ang SMNI ang tumulong sa Uniteam. Walang ibang channel na talagang nagtsaga sa Uniteam. Ultimo, ginawan pa sila ng sarili nilang debate kasi hindi nila kaya magpagdebate. Anong ginawa sa SMNI? Trinidor. Anong ginawa kay Pastor Kibuloy? Hinalungkat yung kaso. Iingat po tayo sa taong traidor. Ang traidor, ang gudas, walang malapit-lapit. Walang malayo, walang malapit para sa kanya kung ano pakinabang niya ngayon andyan. Kung nagawa sa pinakamalapit, ikaw pang may medyo malayo, gagawin din sa'yo. Hindi palang nagagawa sa'yo dahil may pakinabang ka. Pag nawalang ka na ng pakinabang, tae ka na. Real talk po yan. Tingnan nyo nangyari kay Subiri. Sinong bumabanat kay Subiri ngayon? Tingnan niyo ang mga channels. Pula, bumabanat kay Subiri. Tigilan na daw niya drama, tigilan nyo na. Iniwan sa kangkungan si Subiri. Pati vloggers sa kabila, iniwan na siya. Sakit, no? Why? Bakit? Baka gawain ng amo nila. Pag wala ka ng pakinabang, ang tawag sa'yo pag nasaktan ka, Drama. Ganun po sila mag-isip. Hindi ko pinagtatanggol si Subiri, pero bilang tao, tama ba yun? Ako ayaw ko si Subiri, pero pag wala kayong pakinabang, pag ayaw sumunod, ae, pasensya na po sa kumakain, ha? Hmm. E, real talk lang naman tayo. Hindi, e, okay lang. Halimbawa, tirahin ka ng DDS bloggers. Okay lang, kahit tirain ka ng mga dilaw bloggers pero tirahin ka ng mga insimada. Wow. Tapos tawagin drama habang nasasaktan ka. Wow. Wow. Tindi. Ito na po ang mundong kinabibilangan natin. Ito na po ang Pilipinas ngayon. Ito po ang bagong Pilipinas. Hmm. Ingat po, ha? Ingat kayo. Pag may nakita na kayong kaibigan ito halimbawa. Halimbawa. Halimbawa lang. Halimbawa. halimbawa, lang ito si person A, kaibigan ko. Ay kaibigan niya. Kala, kaibigan. Person A, kaibigan niya. Pero, trinidor niya para, halimbawa, maging parte ng grupo namin. Ako, hindi ko rin aanuhin yun. Bakit? Kung trinidor niya yun, antay ka lang, tatraydor rin ka rin yan. Tatraydor rin din kami. Hmm. Kaya kung mataas ang, tumataas ang kilay, kung hindi ka muna nilaglag niya ito kaibigan niya. Kahit ba, pa, in favor of us, kadelikado yan. Delikado, nakataas na kilay ko dyan. So sabi, sa isip ko, oh, lang ako nang oh, oh, sa harap niya. <laughs> Pero sa isip ko, <laughs> hanggang kailan ang pakinabang mo sa amin, tas susunod kami naman ang titirahin mo, animal ka. At nasubukan na namin yan. Hmm. So mag-iingat po tayo, okay? Ngayon, meron sila kanya-kanya dyan, no? Pero sana, no? Yung nasa ibabaw, oh. eh, huwag naman ganun. Kung sino man ang kumukumpas dyan, huwag naman ganun. Pati na rin yung mga vloggers, eh, huwag naman ganun. Di ba? Babanatan yung agad. Kalyado nyo yan, ah. Na paano kayo? Tingin ni Zubiri, nagugat ang mga plano para palitan siya dahil sa isinusulong na charter change ng administrasyong... Sabi ko na eh. Sabi ko na, charter change eh. Yan yung sinabi ko kanina sa SMNI. Duda ko, hindi ko pa napapanood to ha. Ngayon ko lang mapapanood. Sabi ko, charter change. Kung hindi ka susunod, eto ang sa nangyayari ngayon. Parang wala silang gitna. Susunod ka o kaaway ka namin. Parang ganun na linya ngayon eh. Hindi ba pwedeng sa gitna ako, pag ito tama, ito gawin natin. Pag ito naman ang tama, ito naman gawin natin. Pag mali ka, tika muna, wag natin gawin. Pag, pag ito ikaw mali, eh, muna, wag. Hindi ba pwedeng ganun dapat ang pamahalaan? K kailangan ba mag-decide? Kailangan na, oh, sige. It's either sunod-sunuran ka sa amin or kaaway ka na namin. Parang ganun lumalabas eh. Ulitin natin ha. Nandiyan din siya kalaunan. Tingin ni Zubiri, nag-ugat ang mga plano para palitan siya dahil sa isinusulong na charter change ng administrasyong Marcos. Posibleng lumala... Charter change. Ang anong pinakadahilan charter change? Charter change. Tuloy natin. posible. Araw ito dahil sa nangyaring pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa Pidea Leaks. Galing from the inside. Tandaan nyo po ha. Hindi ang nagsabi na ito, DDS. Hindi kaalyado ni Duterte. Inyo to, kaya nga Senate President eh. Ibig sabihin, inyo yan. Majority yan. Administrasyon yan. Anong sabi? Dahil ayaw niya, hindi niya sinuportahan yung tungkol na dito sa cha na ito. Napalaki nitong na bakit nagkaroon ng Pidea Leaks? Bakit nakalusot kay Bato? Bakit iniimistiga ngayon sa madaling salita? As simple as that. Okay, kaya huwag kayong magalit sa DDS. Tao nyo to eh. Inyo to eh. Pero alam mo, unawain natin. Kailangan bang ang Senate President parang tuta? Halika rito, halika. Subiri, sit. Hindi ka sisit? Hindi ka sisit? Ah, sige. Papalitan kita na magsisit. Halika rito, punta tayo dito. Sit. Sit kayo, sit kayo, sit. Yung magsit, akin ka. Ganon? Ganon na ang labanan ngayon? Ay, halintik na politika ito. Muntindi talaga. Hmm. Ano nangyayari sa ate? Ano, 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 to? Marshall Kung saan nadawit ang pangalan ni Pangulong Marcos sa iligal na droga. Kahit naman wala na raw siya sa pwesto, naniniwala si Zubiri na hindi pa rin uusad ang chacha sa Senado. Dahil kasama niya nagditiw ang namumuno sa Senate Subcommittee on Constitutional Amendments. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Zubiri. Goodbye, chacha. Wala na rin chacha. Bakit? Hmm. Nag-resign na si Sunny Scudero. Ah, si Sunny. San... <laughs> parang ano, <laughs> parang may pitik to si ano ah. <laughs> Nag-resign na si Sunny Scudero. <laughs> ah. Si, uh, nga, ano, we had to cancel, or well, it's all canceled. Alam niyo naman si Senator Scudero, anti-chacha. So. Anti-chacha si ano. Ito ah, tingnan niyo mabuti. Kasi tinanong ko rin ito. Kay, uh, mamaya panuorin niyo, kung hindi niyo pa napanood, yung interview namin sa SMNI kay Jason sa Kasi kontra sa chacha, kaya siya inalis kasi hindi na itulak yung chacha. Nagigets nyo? Kaya lang yung pinalit na si Cheese Escudero, eh anti-chacha din. So para sa kanya, goodbye chacha na. Ah, kasi anti-chacha. Eh gusto nga nila ng chacha. Nauunawaan nyo po. Ngayon, ang tanong. Tinanong ko to kay Jason Sa. Ah, sabi niya. So ibig mo sabihin, mas mahihirapan sila ngayong kontrolin, ito si Senator Cheese. Anong sagot ni Jason Sa? panoorin nyo na lang yung live namin